Guys, so welcome back to my YouTube channel. So for today's video, mag-unboxing na tayo ng mic na pang dyan sa phone. So description ay microphone, clip-on, collar pin, mobile phone, remote, microphone, make cell phone, laptop, tablet, recording. This page has camera 1 yes. So ito siya, kanina lang siyang dumating kaninang umaga. So yes. Ayun. So, open na natin siya. Grabe guys, hindi expect pa naman na maganda. Charot. Yung pang magandang gunting. Nari si Peslak guys, kasi kagigising lang. So, in-unboxing ko na talaga siya kasi ayan, unboxing natin siya. Wow, yun. So, ito pala siya, guys. So, ito siya. So galing pa siya ng China. So, galing pa siyang China. So, ito na siya, guys. So, itatry natin kung gaano kagaling. Ito. So, ilalagay natin to dyan para sa mic. Ayan, para pag nagbablog tayo, ito siya guys. Isusok-sok mo lang siya. Sorry sa Peslak. Ayun. Kaya din ako nag-order nito sa Lazada kasi dahil pag nag-vlog tayo, so ayan. So, ngayon guys, try natin kung gaano siya kaganda. Ayun guys. Sorry. Ito yung mic. Ito na yung mic pag malapit sa akin. So, ito yung mic pag nandito. Tapos, ganito. Ayan. So, itong microphone na to is pwede mo siyang ikabit dito or pwede mo siyang ikabit dyan sa phone mo. So, ayun. Maririnig nyo dito yung mga naririnig nyo sa paligid like electric fan, chicken, or mga nadaan na motor. So, pwede natin siyang ikabit dito. Ayan. Ikakabit natin siya dyan. Ayan. Kabit na natin. Ayan. Kinabit ko din siya dyan sa mismong phone para maganda. Pero usually na ginagamit, yung microphone na yan is kinakabit dito. Para siyang lapel. So, again guys, thank you for watching. Thank you sa pag-aaksayan ng inyong time. I hope to see you in the next